Sabay na yan? Sabay o isa muna? Isa lang po. Sa isa lang? Sa isa lang. Mahirap ang, mahina ang kalaban. Hindi, sa isa lang talaga. Ilapit lang po. Galing, dumating yung tubo. Mga na yung pwesto ngayon. Basta itangkay, mabahay ka tayong gulo. Matay manubela yung mabahay. Ito po, yung dalawang to. Yung dalawang to. Dito, kailangan dito. Ay, ito, Kamil. Tawag daw, tawag. So, isa-isa muna isasakay. Gitna nyo ba? Sa gilid o. Dahan-dahan. Sa gitna. Doon yan, doon yan. Hop, hop, hop. Tamo rin yan. Hindi ako na, isa na. Isa na mo. Kaya niyan eh, boss. Boss, baba. Tandaan. Teka ka lang nyo. Dali nyo. Okay. Slowly but surely. Hop! Okay, angat. Angat, angat. Angat. Swing! Okay, angat, angat. Up, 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 up. Up! Up. Hop, swing. Swing, swing. Swing. Eh, tutog ka rin? 20-23. To the left. Okay, okay. Balik. Oh, swing, swing. Swing. Oh. Okay. Attention. Arm. Bahoy. Attention. Hindi, baba ko muna. Oh, baba daw muna. Baba. Oh, kumain. Baba ko muna bago ko yakin yung arm. Oh, mabigat sa ato. Ay, tagalin mo muna yung kable. Tagalin mo muna yung kable. Eh, yung ano, yung... Tagalin mo muna yung ano. Yung, Kapit, yung hook. yung tali. Yan, tanggalin sa hook. Break it down. Alam na alam ni Tigger yan, no? Gusto ko happy ka. Ang maganda rito kahit pagod sila, tumatawa pa rin. Happy ka. Oh, buti mo ba? Dos! Ang sabo ka! Ano ka pala niya? Andun lang pala sa kanila eh. Ayun na lang, guys. Pantaran. Hindi ko ayos yun yun. Hop! Baba mo kuya konti. Baba mo konti. Kuya. Left, left! Baba mo lang. Papalit lang. Ay. Tatama. Ganda lang. Bati ko lang mga bati. Yan. Forward. Hindi, baba mo yung antro. Huwag mo ka lang. Baba. Ito. Baba mo. Konti. Yan! Hop! Sobra! Sobra! Tatama. O yung kamay, yung kamay! Baba. Baba. Okay, baba.